Hello, everyone. So we are now live in Zoom and in Facebook. Good afternoon. Magandang hapon sa inyong lahat. Or siguro kung gagayahin natin yung sinasabi ngayong panahon na to, hello everything! I hope na you're all well, safe, and healthy. And just allow me to introduce myself. My name is Tommy. I am the Media Associate for the Accessing GDM Care Project of the Institute for Reproductive Health Philippines, and I will be your moderator for today. So, just a few house rules before we officially begin. Later on, our guest speakers will be talking about their topics on gestational diabetes. But should you have any questions to the speakers, please utilize the Q&A box or chat box or the comment section, whichever is available to you. And in order for us to see your questions faster, please make the format of your questions include the prefix Q colon. And then we will raise your questions during the open forum. So for our viewers here in Zoom, during open forum, you may also personally ask your questions by clicking the raise hand icon so we can allow you to be unmuted and so you can personally talk to the resource speakers. So just a quick rundown of today's program. We will first be having our opening remarks and then the background of the project. And then we will have the two talks from Dr. Isip Tan and Mr. Andal on gestational diabetes and the nutrition recommendations for gestational diabetes. Afterwards, we're going to have the open forum, and we will proceed to the video launching of Accessing GDM Care Project, and then we will end with the closing remarks. So the theme of the webinar for today is Buntis na Walang Diabetes, Kanais-nais. So just to formally start today's webinar, allow me to say a few words to welcome you all. So again, magandang hapon sa inyong lahat at welcome sa Buntis na Walang Diabetes, Kanais-nais, a webinar on gestational diabetes. So this webinar is brought to you by the Accessing GDM Care Project of the Institute for Reproductive Health Philippines in partnership with the World Diabetes Foundation. And before anything else, I would like to acknowledge the presence of our project partners who are also watching with us today. So to all of you who are with us here in Zoom or in Facebook Live, thank you so much for taking the time to attend our webinar amidst your busy schedules. I know gestational diabetes isn't a very popular topic compared to our other current crises like the COVID-19 pandemic or the more common public health diseases like diabetes or hypertension. But the thing is, gestational diabetes is just as important. And it's good to know that if we diagnose it early and manage it well, then it can still be reversed. And this project, the Accessing GDM Care Project, is proof that we can incorporate gestational diabetes care to the public health setting. And with the project now on its advocacy phase, we really hope that the webinar will help increase or at least review your knowledge and therefore increase and support your support to gestational diabetes care. And we hope that you will all learn a lot from our speakers today. So again, I welcome you all and good afternoon. So to give a brief background of the project, I give the floor to our Executive Director, Ma'am Milagros Mitos Rivera. Good afternoon, everyone. Thank you for being with us. This is quite a short webinar on GDM, and it's not very common, but we welcome you all and thank you for your interest. So let me just give you a few lines about the Institute for Reproductive Health Philippines.
And of course, we would like to say hello to our panelists, Dr. Iris Tan, who has been with us since the inception of the project, and Mr. Andal. So what about the IRH Philippines? We've, the whole program of IRH is actually focused on coming from fertility to the family. And if you see the logo, I think you will know what I'm talking about. So reproductive health begins with fertility and leads on to family. And this is what the logo here is showing us. So everything that is in between fertility and family, actually IRH has been into. And our thrust has been pioneering towards mainstreaming. So what would that mean? What would that mean? Pioneering, because we initiate projects towards mainstreaming, meaning that eventually our vision is to see these projects become part of the health programs and development programs as well. So next slide, please. What about the project? Accessing GDM Care Project. This is sponsored by the World Diabetes Foundation. And we have two project partners, Pasig and Quezon City, the LGUs and the city health offices there. We have screened over 3 years, over 2,000 pregnant women and diagnosed, managed, and treated over 400 GDM clients in 6 public health facilities. This is in Gulod, Novaliches, Mangahan, Pasig, Novaliches District Hospital, and Pasig City General Hospital. The aim was to, the whole objective of the project was to demonstrate a model by which GDM care can be accessed in the public health system. So we have been able to establish a doable and affordable clinical pathway for GDM care in public health. And the reason I said it was pioneering, because this is the first time that it's being done. Okay, next, please. I'd like to show you here the daloy ng paggamot sa GDM Nanay. So because this is a community-based project, we start with the health center, with the barangay health workers, and leads on to the specialists, medical specialists, and we follow up the nanays until delivery and 6 weeks postpartum. Yep. Next, please. So like any other project, we go through the phases of mobilization, which is working with the LGUs, which is very, very important for the project in health, because we have to work with the city health departments. And then we went on to capacity building, and this is where we relied on the technical expertise of our passionate doctors, including Dr. Iris. Monitoring had to be mano-mano because you know, the computerized digitalized system is not really in place yet. And then now we are into documentation and advocacy. So these 4 phases have been done with partners. We actually use the service network that is in place with a skeletal force from IRH, from our end. Thank you. Next, please. We will know later as we go along that GDM involves co-management involving all levels of healthcare workers and professionals. There's the barangay health workers, the center midwives, center physicians, the lab technicians, nutritionists, and dietitians, and our specialists, the OB-GYNs and endocrinologists. Without the team, I don't think we can actually treat and manage successfully GDM patients. So it's important to say also at this point that out of the 400 or so women, very few actually needed insulin. So nutrition and diet was the main thing that we were able to manage these cases. So with that, well, what's missing here in the co-management is really the family support that was so evident in the management of GDM, because left to themselves, the nanays were at a loss and
found it quite difficult to follow the regime. So it was the regimen, sorry. And so we would highlight here the need for family support for the GDM mother. I think that's about it for the project. So we have more time for the actual content. And if there are any other questions on the project, please feel free to contact us. You will see the contact details at the end. Thank you. Thank you, Ma'am Mitos. So, let's proceed now to the main part of our webinar. So as mentioned in our invitations, this is a webinar on gestational diabetes. And we were very fortunate to be able to invite two guest speakers for you all. So let me introduce our resource speakers for today. So our first speaker, Dr. Iris Thiel E. Siptan, is a professor at the University of the Philippines College of Medicine. She is also the chief at the University of the Philippines Medical Informatics Unit and the director at the University of the Philippines Manila Interactive Learning Center. She is a practicing internist endocrinologist with a master's degree in health informatics. Her research interests include mobile health, consumer health informatics, and telehealth. She believes in the scholarly use of social media and is currently enrolled as a PhD student in health sciences by research, with her work focused on social media misinformation. Our second speaker, Mr. Jake Brandon Andal, is a registered nutritionist dietitian. He earned his bachelor's degree at the University of the Philippines, Los Baños in 2017 and is currently taking his Master of Science in Applied Nutrition, minor in Biochemistry at the same university under Nestlé's postgraduate scholarship program. He started his career as a clinical dietitian at St. Luke's Medical Center. At a very young age, Mr. Andal is already a board member and public relations officer of the Philippine Society of Nutritionist Dietitians, one of the three major societies of the nutrition profession. He is frequently invited as a lecturer or a resource person in numerous seminars and on various TV guestings, particularly those related to health promotions and nutrition research. So for our first talk on gestational diabetes, here is Dr. Iris Del Isiptan. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang gestational diabetes. Kapag tayo po ay kumain, halimbawa kumain po tayo ng donut, ang asukal po na nasa donut, matutunaw at mapupunta po sa ating dugo. Ang asukal po sa dugo, ang tawag po natin doon ay glucose. Ngayon, para po mawala ang asukal sa dugo at magamit ng katawan, kailangan po natin ng hormone na ang pangalan ay insulin. Ang insulin naman po ay galing sa ating pancreas or lapay. So kung wala tayong diabetes, pwede po nating imaginein na halimbawa po marami na pong glucose sa dugo kasi bagong kain tayo, kailangan po yung makapasok either sa atay natin para ma-store o kaya sa ating mga muscles. Nakasara po yung pinto kapag walang insulin. Pag may insulin, bubuksan po niya ang pinto. So makakapasok po ang glucose dun sa ating atay o kaya sa ating muscle. Pero kung meron po tayong gestational diabetes, nagkakaroon po ng tinatawag na insulin resistance. So anong ibig sabihin po nun? Yung mag-isang insulin lang, hindi niya kayang buksan yung pinto. Parang nakasara ng mahigpit. So, kailangan po siguro 3 sila, 4, ganyan, para magtulong sila para mabuksan ang pinto at makapasok ang glucose sa ating liver or sa muscle. So, bakit po nangyayari yon? Nangyayari po kasi na kapag buntis, yung placenta or yung nag-uugnay ng nanay sa kanyang sanggol,
nagpo-produce din po yun ng hormones na nagpapataas ng insulin resistance. So dapat po ang mangyari, yung lapay ay mag-overtime po. Imbis na halimbawa isang insulin lang, dapat 2-3 insulin ang kailangan niyang ilabas. At yun po, para magtulong-tulong para mabuksan yung pinto. Pero meron pong mga kababaihan kasi na yung lapay nila, kahit tumataas na yung insulin resistance, hindi po sila nagdadagdag ng production ng insulin. Pagka nangyari po yun, tumataas po yung asukal sa dugo kasi naiiwan po yung glucose sa dugo, hindi siya nakakapasok sa muscle or sa liver, tulad po na nakikita nyo rito. So kapag kumuha po tayo ng blood test, mataas po yung asukal kasi nandun pa sila sa dugo. So, gestational diabetes yung medical term po sa pagtaas ng asukal sa dugo na nagsimula or natuklasan lamang habang buntis. Kasi po yung iba alam na nila na may diabetes sila bago pa magbuntis, hindi na po gestational diabetes ang tawag doon. Depende na po sa type ng diabetes nila. So, kung type 1 ba sila or type 2. So, gaano karami ang mga buntis na nagkakaroon ng gestational diabetes? Marami rin po. Sa bawat 100 na buntis, 14 doon. Malamang meron pong gestational diabetes. So, kaya po lahat ng buntis dapat magpatingin sa doktor. Di ba nagpapaprenatal naman po pag buntis para malaman kung may gestational diabetes. So, bakit importante na ma-screen kung may gestational diabetes? Kasi pwede pong may mangyari sa sanggol, pwede rin may mangyari sa ina. So, ang sabi dito, kapag mataas ang asukal sa dugo ng ina, sobrang bumibigat ang sanggol. So, kapag pinanganak po yung baby, mga 8 pounds or more, meron kami minsan 10 pounds yung baby. And pag malaki po yung bata, pwede po siyang magkaroon ng birth injury. So, usually po yung hindi niya kasi malabas yung balikat, diba? Pagka bata kasi lumalabas siya una ulo Tapos susunod ngayon yung balikat. So pag hindi po kasya, nagkaka-injury, kaya po minsan tuloy kailangan ma-cesarean. And then paglabas naman po ng baby, minsan bigla namang bumabagsak ang asukal sa kanyang dugo. So sa mother naman, aside po sa cesarean, pwede rin po siyang magkaroon ng pre-eclampsia. Yun po yung nagmamanas, tas sobrang tumataas po yung blood pressure, so may alta presyon. Naglalabas din po kung preeclampsia, may protina po sa ihi. And then eventually po, pwede po siyang magkaroon talaga ng type 2 diabetes na. Okay? So, ano ba yung mga risk factors na kapag meron ka, mas mataas yung tsansa na pag nagbuntis ka, magkakaroon ka ng gestational diabetes? Well, kung hindi ito yung una mong pagbubuntis, tas yung dati na nagbuntis ka, may gestational diabetes ka, mataas yung chance na umulit ito. Kung nagpa-urinalysis habang buntis, kasi ina-ask po yan ng OB, makikita po natin may asukal sa ihi, yun na, parang suspected na po na baka may gestational diabetes. Kung meron po kayong kapatid o magulang, so first degree relative na may diabetes, at risk din po kayong magkaroon ng gestational diabetes. Kung previously may pinanganak kayo na sanggol na more than 8 pounds, kasi po minsan hindi kasi natetest, kaya hindi po alam. Pero kung sa history, meron kayong overweight na baby, pwede pong risk factor na yon for gestational diabetes. And then age. Alam ko po, marami po sa atin, hindi po kaagad nag-asawa. Wala nakalagay po dyan, edad 25 and up, considered at risk na po kayo for gestational diabetes. Meron din po mga kababaihan na medyo mabigat, mabuhok, may problema po sa regla. Sila po yung mga may polycystic ovary syndrome, at risk po yun na magkaroon ng gestational diabetes. Lalo na po kung overweight din kayo bago pa magbuntis, risk factor po yun. Or minsan di ba nag-ultrasound, tapos napapansin nila parang malaki yung baby. Nagsususpect din po yun for gestational diabetes. Kasi alam po yan ng OB kung ano dapat yung timbang. So minsan 6 months lang yung bata pero yung timbang niya pang 8 months na. Makikita po yun sa ultrasound. Then minsan sobra po yung tubig sa sinapupunan, yung amniotic fluid, sumusobra. Or minsan naman po kasi yung nanay umiinom ng gamot na pwedeng makapagpataas ng asukal sa dugo. So ang example po noon yung steroids. So, importante po yung mga risk factors kasi magkaroon lang kayo ng isa
doon sa mga sinabi ko, considered na po kayo na high risk. Pero kung wala po kayo kahit isang risk factor, wala pong sakit, wala pong kamag-anak na may diabetes, walang iniinom na gamot na nakakataas ng asukal, bata pa, then ang classification po sa inyo ay low risk. So bakit importante yon? Kasi kung high risk ka, pagpunta mo pala sa doktor, first prenatal, papagawan ka niya na kaagad ng 75-gram oral glucose tolerance test. Kahit na, diba kasi minsan yung iba maaga po magpa-prenatal eh. Pero kung halimbawa low risk ka, ang 75-gram OGTT makakaintay hanggang sa ikaw ay 6 to 7 months na ang sinapupunan. So mga later pa po pwedeng gawin yung OGTT. Ngayon, meron namang mga kababaihan, hindi ka agad nagpapa-prenatal. Kung kailan malapit na mga anak, tsaka lang nag-check up, kung hindi pa po nagawa ng OGTT kahit lagpas na po sa 6 to 7 months or 24 to 28 weeks, kailangan pa rin pong gawan ng oral glucose tolerance test. So ano po ang ginagawa sa 75-gram oral glucose tolerance test? Siguro mas masarap sana kung jelly beans na lang no? Pero hindi po tubig siya na matamis. Kadalasan po parang kulay orange siya. Sobrang tamis po yun, pinapainom. Tapos kukuha na kasi kinuntubo ng fasting, yung wala pang napainom na matamis na tubig, and then papainom, and then after 1 hour, and then after 2 hours. Kasi tinitingnan po nila kung natutunaw na ba yung asukal sa dugo. So ang fasting po pwedeng umabot hanggang 10 to 14 hours. Pwedeng uminom ng tubig. Okay? Kasi po yung tubig wala naman po siyang calories, so hindi po siya makaka-affect sa result. Pero ibang usapan na yan, kung uminom ka ng juice o kaya ng gatas o kaya ng kape. So, pero kung tubig lang, pwede po yun. So, kailangan din po ay nakakain ng tama sa mga nakaraang ilang araw. Kasi po yung iba, hindi po masyadong kumakain ng carbohydrates para bumaba yung asukal. So, dapat po sana ay tama lang yung kain. So, 150 grams of carbohydrate for at least 3 days bago gawin yung oral glucose tolerance test. So that means, halimbawa po kung sa kanin, 1 tasa sa breakfast, sa lunch, saka sa dinner, tapos may merienda kayo dapat, kahit na 3 pandesal or yung magka-daop na tasty bread, ganon, sliced bread, sa umaga na merienda at saka sa hapon na merienda. So, pagka nagpapa-OGTT po kasi, like I said, kukuha sila ng dugo after 1 hour and after 2 hours. So, maghintay po kayo sa laboratory. Bawal po lumakad-lakad. Kasi po kung gagawin nyo yun, baka ma-affect yung result. Medyo bababa po sobra. And then, bawal rin manigarilyo. Pero hindi naman kasi dapat naninigarilyo kasi nga buntis. Yung glucose solution, sobrang tamis, pero kailangan po ay mainom yan ng buntis sa loob ng 5 minutes para po accurate yung results. Kasi pag sobrang bagal po, baka hindi na accurate. At bawal rin po sana sumuka. Alam niyo ba, mga buntis, minsan nasusuka. Kasi po pag sumuka, ay uulitin ulit yung test. So ito po yung pagbasa ng results. So yung 75-gram OGTT po, kaya minsan nakakalito, ginagamit din po siyang pang-test sa mga hindi buntis. Pero iba po yung results na normal sa hindi buntis compared dito sa buntis. So dito po sa buntis, ang normal values dapat po yung FBS, huwag lumagpas ng 92, yung 1 hour, huwag lumagpas ng 180, at saka yung 2 hours po, dapat less than 153 siya. So pag meron po umabot dun sa values na ito, mataas siya, kahit isa lang, considered na po yun na gestational diabetes. So to summarize po, so yung buntis po, magpapa-prenatal check-up. Sa prenatal check-up, tatanungin po siya ng mga risk factors na binanggit ko. Kung wala po siya risk factor, then low risk po siya. Kung hindi pa po siya 6 to 7 months na pagbubuntis, iintayin po yon. Doon na lang po magpapagawa ng oral glucose tolerance test. Pero kung nag-check ng risk factors, meron siyang isa, kahit isa lang, or maybe more pa nga, considered na siya na high risk, kailangan ipagawa kaagad ang 75-gram OGTT kahit na wala pa siyang 6 to 7 months. Pero kung halimbawa negative yung unang OGTT, dahil maaga pa kasi minsan, sa 6 to 7 month po ay uulitin ang OGTT para nga po sigurado. So, dapat pong mag-diet
yung may gestational diabetes, pero yung susunod na talk po sa akin ay isang nutritionist. So hayaan ko na po na siya yung mag-discuss nun. So yung mga ibang tinatanong, ito po, pwede po bang mag-exercise ang may gestational diabetes? Well, sabi nila, makakatulong ang ehersisyo sa pagpapababa ng asukal sa dugo. Yun lang, iwasan na yung exercise kasama yung muscles ng tiyan. Okay? Kasi ayaw nga natin baka mag-premature labor naman po. So, di ba kapag nagbubuntis, bumibigat. Pero meron po kasi tayong expected na weight gain. So kaya po tumataba yung buntis or bumibigat kasi po yung weight ng bata, yung weight ng placenta, yung weight ng tubig sa sinapupunan, yung amniotic fluid. Lumalaki po kasi yung bahay bata or yung uterus. Yung suso po lumalaki kasi nga nagkakaroon na siya ng preparation para sa paggawa ng gatas. And then, dumadami rin po yung fat storage ng buntis, dumadami rin po yung dugo. Kasi po yung ibang dugo pumupunta sa baby. So yun po yung reason kung bakit bumibigat ang timbang ng buntis. So paano po kino-compute? Okay? Well, para malaman natin kung sobra ba yung BMI, usually po kasi yung BMI or body mass index, ang pag-compute po nun ay weight in kilos divided by the height in meters squared. Pero hindi po namin ginagamit yung yung weight pagbuntis na yung weight po before. So, kina-classify po dyan kung overweight ba kayo or hindi. So, katulad dito, kung halimbawa normal weight kayo, normal yung body mass index nyo bago pa kayo magbuntis, ang inaasahan na dagdag sa timbang ay 25 to 35 pounds lamang. Or sa second and third trimester, kung magkakaroon ng pag-gain ng weight, dahan-dahan po dapat parang 1 pound lang per week. Okay? Kung underweight kayo, payat kayo bago nagbuntis, ang pwedeng weight gain, 28 hanggang 40 pounds. Pero at yung pagbilis ng pag-gain ng weight, mga 1 pound per week pa rin. Kung overweight, sana kasi huwag masyadong mag-gain ng weight. Pero ay naman natin na hindi sila mag-gain ng weight. Kasi nga po, syempre may weight yung baby. So makikita nyo lesser. So 15 to 25 or 0.6 pounds per week. So, kung sobrang obese talaga, 11 to 20 pounds weight gain and then 0.5 per pound per week. Okay? So binabantayan ko yun ng OB. Kaya nga po kapag nagpapaprenatal ay lagi kayong tinitimbang. So kung twins po, syempre mas malaki po yung timbang na in-expect natin kasi dalawa po yung babies natin. So, ang tanong po, ilan ang dagdag na calories na kailangan ng buntis? Kasi po, kaya ko yan dinidiscuss. Marami po kasi minsan sinasabi niyo, sige, kumain ka lang ng kumain. Okay, kaya nga importante po may sariling lecture yung ating dietitian kung ano ba talaga yung mga dapat gawin sa pagkain. Kasi po yung first trimester, usually nagsusuka pa nga po yan, di ba? Para naglilihi. So, pwede pong walang weight gain. So, wala rin tayong madagdag na calories. Pero sa second trimester, siguro pwede nang madagdagan yung calories na kinakain, mga 350 daw. And then huling trimester, mga 500. Kasi kailangan nga yun dahil lumalaki na po yung bata sa sinapupunan. Importante po kasi yun dahil kung sobra o kulang ang timbang ng buntis, meron pong pwedeng consequences. So halimbawa kung masyadong malaki po yung sanggol, more than 8 pounds, cesarean section po, mataas po yung chance ng mother na magka-diabetes at alta presyon, lalo na kung hindi pumapayat pagkatapos manganak. Okay? Kung naman, kulang yung sanggol sa timbang sa pagsilang, hindi po lumalaki siya, pwede pong premature. Kaya kailangan po tama lang yung ating timbang bilang buntis. So, ilang beses po dapat mag-check ng blood sugar. So, ngayon ipapacheck po kami kung pwede sana 4 times a day. Kaya lang minsan mas konti po, like once or twice, kasi depende rin po yan sa budget. Pero kung 4 na beses, ang time po ng pag-check ay bago mag-almusal at 1 oras pagkatapos ng almusal, tanghalian at hapunan. So, pag sinabi po namin 1 oras, from the start na kumain kayo. Okay? Pero kung halimbawa naka-insulin, kung kaya nga po ng budget, 6 times a day po yun. Kasi before and after meals, diba? So before after breakfast, 2 na yun. Before after lunch, another 2. Tapos before and after dinner, so 6 na beses po. So ano yung target na blood sugar natin? So usually po, ang sinasabi natin, wag lalagpas ng
95 bago mag-almusal. So, ang nakalagay po pwedeng 68 to 94. 1 hour after kumain, dapat less than 140. So, mga 99 to 139. And then, kung 2 hours na after kumain, less than 120 po yun. So, mga 90 to 119. So, yan po yung tinitingnan ng doktor kung okay lang po ba yung ginagawa niyong pagda-diet. Hindi ba kailangang magsimula ng insulin? Kasi usually nagsisimula po ng insulin kung hindi nararating ng buntis ang mga targets na blood sugar dapat. So, ang tanong, kailan? Kailan re-resetahan? So, usually po, binibigyan namin yan ng mga 2 linggo para maayos nyo lang po yung diet nyo and then tingnan kung maaabot. Pero yung iba po kasi 1 week lang minsan yung binibigay kasi malapit na pong manganak. Okay? So, kung hindi maabot yung blood sugar target sa loob ng 2 linggo or 1 linggo, halimbawa po kung yung result ng fasting blood sugar nyo ay higit sa 95 na kasi or malapit ng manganak, parang 1 week na lang po yung binibigay namin na parang trial period eh. Kasi nga para kung kailangan ng insulin ay masimulan na kaagad. Okay, so gaano kadalas dapat mag-follow up sa doktor kung may gestational diabetes? Well, depende po. Usually po pag malapit na kasi kailangan kada 2 linggo para masubaybayan talaga yung asukal sa dugo. So binabantayan din po yung blood pressure, tsaka yung timbang ng nanay, tsaka ng sanggol kasi may ultrasound. Pinapagawa po kayo ng blood sugar diary tulad po nung nakakita nyo rito. So nakalagay po ano yung blood glucose nyo, hindi ano yung mga kinain nyo para mapag-usapan ng doktor, ano ba, tama ba yung kinain pero tumataas yung asukal or hindi tama yung kain kaya tuloy mataas. So baka dapat ayusin lang yung dieta. So kapag nag-labor na po kayo na may gestational diabetes, syempre mag-check ng asukal. Yan kadalasan po ay every 4 hours at binibigyan po ng insulin kung tumataas yung blood sugar ninyo. Usually po kung above 160, magbibigay na po sila ng insulin. Okay? Pag nanganak na po, in-expect namin kung gestational diabetes ay bababa na ang asukal sa dugo. Pero mag-check pa rin tayo para malaman natin. Minsan sabihin namin, sige 3 times a day na lang, hindi na po every 4 hours kasi pwede tayong mag-check before breakfast, before lunch, saka before dinner. So kung bababa na po yung asukal, hindi na rin po natin kailangan ng insulin pag nanganak na po yung may gestational diabetes. So ang mangyayari is i-check po natin ulit kasi minsan nga po yung gestational diabetes ay tumutuloy sa type 2 diabetes. So after 6 to 8 weeks, kailangan pong magpaulit ng 75 gram OGTT para maklasify po kayo kung bumalik po ba sa normal ang asukal or kung type 2 diabetes na po. So, tulad nga ng sinabi ko kanina, risk factor, di ba? Pag nagkaroon ka na ng gestational diabetes sa isang pagbubuntis, sa susunod na pagbubuntis, there's a 60 to 70% chance na umulit ang gestational diabetes. And then, sa hinaharap, meaning within the next 5 to 10 years, 40 to 60% ang chance na magkaroon ng type 2 diabetes talaga. Kaya nga po, importante na malaman natin kung sino ang mga kababaihan na may gestational diabetes para po mabantayan na sila. So, dapat po magpakuha ng fasting blood sugar every year. Kahit hindi po kayo buntis, kung nagkaroon na po kayo ng gestational diabetes, so part po yun ng monitoring. Or kung halimbawa, balak nyo pang magbuntis ulit, kailangan po magbantay na po ng timbang, sikaping umabot sa tamang timbang bago sa susunod na pagbubuntis. Kahit na wala na po kayong balak magbuntis, sana po gawin nyo pa rin yung makakayanan para ma-maintain yung weight, yung healthy diet. Kasi nga po, ayaw natin na magkaroon kayo ng type 2 diabetes. So, yan lang po tungkol sa gestational diabetes. Sana po ay marami kayong natutunan. Maraming salamat po. Ayun, so thank you, Dr. T. Siptan. So for our next talk on nutrition recommendations for gestational diabetes, here is Mr. Jake Brandon Andal.
Magandang hapon po. Muli ako po si Jake Brandon Andal, isang clinical dietitian at pag-uusapan po natin ngayon hapon yung nutrition recommendations for gestational diabetes, an overview for healthcare professionals. No? Bago po tayo magsimula, konting disclaimers lamang po. I do not represent any health, nutrition, food, or pharmaceutical company, and this lecture should not replace medical advice. For nutrition concerns, a consultation with a dietitian is necessary, and for medical concerns, please consult a physician. No? So pag-usapan muna natin yung overview ng nutrition for GDM. Ano ba talaga ang nutrisyon para sa gestational diabetes? No? Kung susumatutahin natin yung pag-uusapan natin ngayong hapon, ito ay isang carbohydrate controlled meal plan. No, kaya ko po binigyan ng emphasis yung carbohydrate controlled, meaning hindi po carbohydrate restricted or carbohydrate na bawal. Carbohydrate control lamang po at babaguhin lang natin yung uri at yung oras ng pagkain ng carbohydrates. No? Dapat daw po ito ay sapat sa enerhiya, no, para makapagkaroon po tayo ng appropriate weight gain, and to also promote normal blood sugar, and also to prevent ketosis, which we know is very detrimental for the health of the mother and the child. Nutrition therapy remains to be the conventional first line of approach in treating gestational diabetes. So this is the reason why we really need to emphasize and incorporate nutrition services in our clinical pathways in treating gestational diabetes. So first recommendation natin na pwede nating yung first message na pwede nating i-share sa ating mga patients is number 1, kumain ng sapat na enerhiya at maging maalam sa dagdag na dami. So alam naman po natin no, na sa first trimester, yung energy requirements ng isang nanay ay parehas lamang doon sa non-pregnant. No? Pero magkakaroon po tayo ng dagdag na energy which is 300 calories on the second and third trimester. So kaya ko po sinabi na maging maalam sa dagdag na dami yung mga nanay natin because some of them have a misconception na kailangan nilang kumain ng times 2 kasi meron silang dinadalang sanggol sa kanilang sinapupunan. So parang they're eating for 2. But hindi po yun totoo. No? Mayroon lamang pong additional 300 calories na pwede pong i-incorporate as snacks. No? So ito po yung mga usual food items na pwede natin i-suggest and yung number of calories nila. So sige po, maggawa po tayo ng snacks for a GDM mommy. So pwede po itong isang pirasong banana lakatan, no, at saka po pwede rin na merong isang baso ng gatas, no. Pwede rin naman pong isang pisngi po ng gardenia with 2 tablespoons of peanut butter, that's 280 calories po. So again, hindi po dapat kakain ng para sa dalawa, bagkus alamin lamang po kung gaano kadami yung dagdag na or required na calories, no, para sa buntis. Pangalawa, mas mainam baguhin ang uri ng carbohydrate na kinakain kumpara sa masyadong pagbawas. Kasi po kung titingnan natin ang conventional GDM diet approach is to restrict carbohydrates, and because of this, we have increased fat allowance in the diet. So in the practice of clinical dietitians, some clinical dietitians and your medical doctors, typically they restrict carbohydrates to 30 to 40%. And the goal is to reduce postprandial glucose, especially in breakfast. No? But if you're going to check evidence, no, wala naman daw pong difference in clinical outcomes in patients receiving low carbohydrates or yung 40% or yung mga normal or high, no, yung 55 to 65%. No? But we could suggest na for patients po natin na talagang mataas na po yung kanilang postprandial breakfast glucose, they might benefit po talaga doon sa low carbohydrates na provisions or low carbohydrate diets compared po doon sa wala. So imbes po masyadong ang focus natin is to restrict or not to restrict, yung focus na lang po natin yung type of carbohydrates that our mommy should be eating. So ito po yung mga whole carbohydrates, no? Ito po yung mga fruits, yung mga beans, no? Yung po mga root crops, no? Instead po yung mga refined carbohydrates. Again, yung dami at type of carbohydrates sa breakfast, ito po ay dapat based, no, sa nutrition assessment, treatment goals, medications, and glucose response. No? Bakit? No? Kung titingnan po natin yung clinical practice guidelines talaga, no, dito po sa in determining the amount and type of carbohydrates that needs to be prescribed to our patients, meron po talagang limited evidence. No? And
yung mga evidence po na meron ngayon parang mahina pa to confirm an ideal amount of carbohydrates to be given on breakfast or to be given per day. No, kaya po siguro ito should benefit talaga if we use our clinical judgment as to whether or not how much to prescribe carbohydrates, no, and what are the types of carbohydrates that need to be prescribed, no. And take note na lang po natin, nandun daw po sa mga mommy sa talagang mataas yung postprandial breakfast glucose, sila po yung mas magbe-benefit sa lower amount of carbohydrates. But in general, no, pero ito man po yung normal natin recommendations ng 60% of carbohydrates, ay 60% of energy from carbohydrates versus yung low na 40% of energy from carbohydrates, parang parehas lang po sila ng clinical outcomes. Pangatlo, panatilihing pantay ang dami ng carbs na kinakain sa meals at snacks ayon sa sabi ng dietitians or ng doctor. So ito po yung tinatawag natin na consistent carbohydrate counting. No? Kasi kung titingnan po natin yung evidence naman, mas nagbe-benefit daw po yung mga GDM patients natin if the amount of carbohydrates that they are consuming throughout the day is the same. And if it's going to be distributed into 3 small to moderate sized meals and 2 to 4 snacks, no, pwede pong isa bago matulog, no, at saka po yung usual na AM and PM snacks, no. So kung titingnan naman po natin yung recommendation sa Germany, no, they are recommending 15 to 30 grams of carbohydrates for breakfast for patients who have already high blood glucose sa umaga pagkagising, no. So kung titingnan natin ano ba yung common na laman ng breakfast choices natin, no? Ang isang tasa po ng half cup of kanin is 23 grams, no? So pwede po doon yung isang half tasa ng kanin tapos yung ulam. Or sa pandesal naman po yung 2 pirasong maliit, that's already 23 grams din. So pwede po sa umaga ang breakfast ng GDM mommy is 2 pirasong maliit na pandesal tsaka po yung usual na protein na palaman. Pang-apat, no, kumain ng sapat na dami ng taba at karamihan should be coming from vegetable oils, no, and yung mga nuts and seeds natin, no. Alam naman po natin na yung maternal lipids, no, kung masyadong mataas, it can cause excessive fetal growth, no. At yung mataas din pong pagkonsumo ng dietary fat can also cause excessive fetal growth, no. So talaga pong dapat ituro natin sa patients natin kung gaano lang kadami yung prescribed sa kanila. So mahalaga na bukod sa discuss kung gaano kadami, alamin din nila kung ano yung mga fats and oils na mas mainam piliin, yung mga preferred choices natin. Syempre, ito yung mga vegetable oils, no? Ang pinakamainam yung canola. Tapos may mga mani or mga buto. Tapos fatty fish, mga 2 to 3 times a week for omega-3. So ito yung mga bangus and tuna. So ito po yung sinasabi ko sa inyong messaging, no? Pansin po natin ang sinabi ko, fat and oils na mainam iwasan ngunit hindi pinagbabawal, no? Kasi we have to maintain a good relationship with food as much as possible. Iwasan natin yung paggamit na term na bawal. So ito yung mga saturated fat rich na pagkain saka cholesterol rich, no? Pero kung titingnan natin yung pagkaaral, wala naman daw po palang relationship ang saturated fat intake saka cholesterol intake sa blood cholesterol, no. Although nakita natin yung ganung evidence, wala rin tayong nakikitang benefit kung yun yung major sources ng type of fat ng mga patients natin. So talagang solid pa rin yung recommendations in choosing vegetable oils, nuts and seeds as our primary sources of fats and oils. Panglima, kumain ng sapat na protina. Ang sobra at kulang ay dapat iwasan. No? Kung titingnan natin yung Philippine Dietary Reference Intake, no, ang pregnant woman daw po ay merong 27 grams na mas mataas na requirement kumpara sa hindi buntis. Yung mga nakita natin sa pag-aaral na yung mga may masyadong mataas na pagkonsumo ng protina ay meron silang impaired development ng fetal pancreatic beta cells, no. So magkakaroon ng posibilidad na insulin deficiency sa kanilang offspring. On the other hand naman, yung may mababang intake can lead to low birth weight ng kanilang mga anak, no. So talagang it's a double-edged sword kung masyadong madami yung protein or masyadong maonte, no. Pero kung titingnan natin specifically, mayroon po bang special recommendations for GDM
no, in with regards to protein. Wala naman po, no? It's same na lang po with your usual recommendations sa mga buntis, no? So yung mga typical recommendations na pwede natin gawin, ito po ay based dun sa Pinggang Pinoy. Sa isang meal dapat po merong ganito kadami. It's either 2 pieces of fish, 2 pieces of medium chicken, or 3-piece slices po ng tokwa. No? Isang slice po ay 6 by 6 by 2 centimeters. So ganito po yung visual recommendations natin on protein sizes. No? Usually isang malaking malapad na bangus, 2 pirasong or 2 slice ng chicken, or 2 piraso ng isda. Tulad po nito ay galunggong. Pang-anim, no? Kumonsumo ng balanced diet para sa sapat na bitamina at mineral. No? Kung titingnan natin, are there special recommendations for vitamins and minerals for GDM patients? No? Parang wala naman po. No? In regards to pregnancy, as to whether or not may GDM man yan or wala, we need to emphasize sa dietary intake of iron, folate, calcium, vitamin D, choline, and iodine. So the consumption of more food to meet the caloric needs and increase absorption and efficiency of nutrient utilization occurs in pregnancy. So ibig sabihin lamang po nito, kung ang nanay po ay may magandang pagkonsumo ng enerhiya and protina, most probably maganda rin po yung chance na magkaroon siya ng adequacy doon po sa mga nutrients na binanggit natin. And on the other hand, physiologically may increased absorption din po ng mga nutrients na ito. So paano may meet yung mga diniscuss natin na nutrients at ano ba yung kanilang mga functions na we need to emphasize and we need to refresh ourselves, no, as healthcare providers. Number 1, yung iron. Alam natin yung iron in biochemistry, it functions for DNA synthesis, no, importante rin siya sa neural development, and most probably talagang ito po yung pang-iwas talaga natin ng anemia, no. So sa diet po ng isang buntis, sana po meron pong representations talaga ng mga atay ng manok, baka, or baboy, kahit po 2 to 3 times a week, no? Ang isang maganda pagkonsumo ng enerhiya and protina, most probably maganda rin po yung chance na magkaroon siya ng adequacy doon po sa mga nutrients na binanggit natin.
And on the other hand, physiologically, may increased absorption din po ng mga nutrients na ito. So paano may meet yung mga diniscuss natin na nutrients at ano ba yung kanilang mga functions na we need to emphasize and we need to refresh ourselves, no, as healthcare providers. Number one, yung iron. Alam natin yung iron in biochemistry, it functions for DNA synthesis, no, importante rin siya sa neural development, and most probably talagang ito po yung pang-iwas talaga natin ng anemia, no. So sa diet po ng isang buntis, sana po meron pong representations talaga ng mga atay ng manok, baka, or baboy, kahit po 2 to 3 times a week, no? Ang isang serving po is 1/3 cup, no? So, kasi ito po ay mayaman sa iron, no? Kung regards naman po sa gulay, mas mabeberde po yung mas masasuggest natin. Pigaan po ng kalamansi to increase yung absorption ng iron. At ang pinaka-importante po dito, we need to emphasize the intake of fortified foods, no? Ito po yung mga gatas at iba pang food products na may mataas na iron, no? Kasi ito po yung magiging majority ng sources ng kanilang diet. So hanapin po nila yung sangkap Pinoy seal na nasa harap po, nasa natin, no, example, no? Pag po may nakita silang gantong seal doon sa kanilang mga binibili sa grocery, ibig sabihin sila ay fortified with iron at mas magandang piliin. Folate, alam natin, pyrimidine synthesis for DNA, tapos yung mga methylation reactions sa biochemistry at kasama doon yung DNA, no? So paano natin mo-promote yung folate intake? Ang folate nga po nanggaling nga po sa salitang folium na ibig sabihin ay color green. So talagang mabeberdeng gulay ang marirecommend natin to increase yung folate intake. Now, we need to avoid overcooking yung mga natin mabeberdeng gulay. So bukod sa pag-discuss ng kung gaano kadaming gulay, i-emphasize natin on how to cook. Huwag po i-overcook, huwag masyadong madaming cooking water at huwag ibabad sa tubig para ma-maintain yung mataas na folate intake na laman ng mga green leafy vegetables. At again, piliin po yung mga fortified na pagkain. For iodine naman po, we need this to prevent mental cretinism and retardation, no? So mas mainam po na gumamit tayo ng mga iodized salt, no? But we need to discuss din how to properly use, kasi po pag nilagay natin siya on cooking at nainitan po siya, nawawala po yung absorption or yung pagiging utilization ng iodine. So ang sinasuggest ko po on my patients, gawin po nilang seasoning sa kanilang mga fresh fruits or mga salads, no? Para po ma-maintain na talagang nandun yung iodine. Vitamin D, akala natin, no, dahil tropical country tayo ay adequate agad yung vitamin D, but if you're going to look at studies, no, ng FNRI, parang mataas po yung antas ng mga mababa yung vitamin D, especially po sa mga babae. So we need to emphasize the intake of fish, meat, egg, and fortified food products na baka po mahirap hanapin sa market natin. So talagang fish, meat, and eggs po yung magiging sources ng vitamin D natin, no? Para din po ma-convert yung cholesterol sa skin natin into vitamin D, required din po sana yung sunlight exposure 10 to 15 minutes per day. Yung choline po, napaka-importante nito doon sa paggawa natin ng membrane biosynthesis, no? Tissue expansion, neurotransmission, and brain development. Also, it can also action in methylation reaction similar to folate, no? Wala po tayong local recommendation on choline kung gaano kadami dapat yung choline na kinakain ng isang nanay or isang babae dito sa Philippines, but in foreign studies, usually it's 470 milligrams a day, but meron tayong mas recent studies na nagsasabi dapat at least hanggang 930 kung buntis, no? So para ma-achieve yung choline na yon, na although medyo mataas yung requirement, piliin po natin yung talagang mas matataas yung laman na choline. Ito po yung eggs, ang isang peraso 270 agad, chicken 290, chicken liver 290 po agad, tapos fish and chicken din, no? So ito po yung sinasabi ko sa inyo, pag po mataas yung pagkonsumo ng protina tsaka po yung enerhiya, most probably adequate po sa nutrients. So talagang kailangan po yung consultation with the dietitian to help the patients choose on what foods are recommended.
Pang-pito, uminom lamang ng prenatal dietary supplements kung prescribed ng doctors or dietitian. Sa Philippines, sadly, mataas yung micronutrient deficiency natin ng mga nanay. So actually, yung iron deficiency anemia ay 3 out of 10. No? So talagang it's a major public health concern. So usually naman, routinely supplemented yung ating mga nanay kapag nakapag-consult with their OB-GYN ng isang prenatal supplement per day. Ang mga masasuggest natin that needs to be supplemented if ever medyo mahina yung pagkain or talagang hindi na-achieve based sa dietary assessment natin. Ito yung iron, folic acid, B-complex, vitamin D at saka choline. Kahit wala tayong local RNI requirement, it might be nice to supplement with choline na. Ano naman yung mga dapat iwasan? Ito po yung vitamin A, vitamin E, and herbal supplements. No? So isama natin doon sa consultations natin as healthcare providers yung education and supplementation. No? Kasi sa kadalasan itong mga nanay, pag na-prescribe na ng prenatal supplement, pwede silang may amiga na mag-suggest na, kumain ka ng, uminom ka ng vitamin A or vitamin E or iba pang supplement concoctions. No? Hindi natin napapansin, nagkakaroon na ng super mataas na intake ng nutrients at ito nga pong mataas na toxicity ng nutrients na ito which we observe in unnecessary supplementation is detrimental for the baby. Again, we need to emphasize and we need to put yung supplementation in our education and consultation sessions. Pangwalo, gawing goal ang maayos na maternal weight gain, no? Which is very important. So, yung uncontrolled weight gain can lead to macrosomia, yung pagkakaroon ng masyadong malaking baby. Tapos, kapag naman hindi maayos yung weight gain or kulang sa timbang yung nanay, hindi rin maganda yung magiging health outcomes. And then, yung mga obese naman, no, baka akala nila dahil sila yung obese, kailangan nila magbawas ng timbang. Hindi po dapat. No? Obese, pregnant, pre-pregnant women, when they get pregnant, should not lose weight. Because pag po nag-lose sila ng weight, ibig sabihin, baka hindi maging maganda yung weight ng bata sa sinapupunan at maging masama yung clinical health outcomes. So nasa inyo pong harap yung recommendations ng Institute of Medicine sa United States, no, na usually ginagamit naman din sa public health studies in Asia and in other continents, no. So pero kung titingnan natin kung applicable ba talaga to in our setting, na ito po ay kakapublish lang sa Japan, no, nakita natin na current IOM recommendations were higher than optimal gains for women with BMI over 23 kilograms per meter squared. Diba alam po natin sa Asian cutoff points, 23 above is already considered as overweight compared sa 25, no, sa WHO. So pwede pong gawin natin, i-adopt po natin yung 23 kilograms, yung Asian cutoff points, no? Doon po sa pag-determine ng overweight, tapos let's be guided accordingly na lang doon sa recommended weight gain. Kasi napansin dito, medyo mataas yung IOM recommendations kung yung nanay ay 23 pataas. No? So sa Japanese guidelines, so andito rin, no, na baka pwede nating ma-adopt on clinical practice, and let's hope magkaroon tayo na talagang local recommendations. Pwede rin po tayong gumamit ng mga gantong charts and tools doon po sa ating clinics. No? So, lagay po natin yung date, tapos yung weight nila, tapos tingnan po natin kung papasok doon sa normal range. So, meron po tayo dito example from Florida. Ito po ay based doon sa IOM recommendation. Na pwede po nating makita kung yung number of weeks nila dito ay pasok doon sa pounds gained. Ito po yung normal range. Napansin natin, pag obese, di ba, hindi po natin sinasuggest na mag-lose sila ng weight. Mas pagkos, mas mabagal lamang yung weight gain. So, dito po yan. Pag naman po underweight, ngayon makikita natin na talagang mas malakas yung dapat yung rate ng kanilang weight gain. So again, importante na isama natin sa ating consultation sessions as healthcare providers yung maternal weight gain. Tapos pag tinignan natin, 'di ba? Minsan alam natin, no, yung mga nanay hindi nila alam yung pre-pregnancy weight. So mahirap nating magamit yung mga tools na ganito on our clinical practice. No, so mayroong study actually na ginawa na para malaman natin yung equation on how do we estimate pre-pregnancy weight. So basta alam lang natin yung first trimester measured weight. So based on this study, gumawa sila ng isang equation na pwede nating i-adopt, no, sa clinical practice. No? Kung masyado mahirap i-memorize or i-compute, pwede nating ilagay as kodigo on our clinics, or pwede tayong mag-visit doon sa link na ito na nasa study na din na ito, i-input lang natin yung mga units
and they will compute the estimated pre-pregnancy BMI. Pang-9, piliin lamang ang mga artificial sweeteners na aprobado ng Food and Drug Administration. So ano-ano mga ito? Ito yung mga saccharin, aspartame, azosulfame potassium or ACE, sucralose. Ito po, nandito din naman yung estimated daily intake or recommendation. No? Mahalaga na i-emphasize lamang yung pagkonsumo ng tama. Pero most probably kung 1 to 2 sachets per serving, mahirap naman talaga ma-achieve yung toxicity kasi nakalagay dito on 9 to 12 or 32 cans or 32 servings, ganyan. So, i-educate lang natin na sana masunod nila yung talagang pag-iwas doon sa pag-achieve ng toxicity. Although mahirap namang i-achieve kasi mataas yung ADI. So pag-usapan naman natin yung effect nila on type 2 diabetes or yung clinical health outcomes, no. Pag kasi tingnan natin yung mga recent studies, nakikita natin na yung mga non-nutritive sweeteners na binanggit natin, usually ito yung mga synthetic, yung mga saccharin, aspartame, and etc. Nagkaroon din sila kasi ng associations with a metabolic syndrome and worse diabetic outcomes, no. So madami tayong ino-observe na mga na biochemical basis, no. Pwedeng andito yung gut microbiome at saka yung pag-secrete ng insulin pag nagkaroon ng sweet taste, no. But kung makikita natin, talagang kailangan pa ng mas matibay na ebidensya in determining the relationship of non-nutritive sweeteners and clinical health outcomes, no. Kasi medyo madaming flaws yung mga cohort or prospective cohort studies na nakikita natin linking hindi magandang clinical health outcomes sa paggamit ng artificial sweeteners. So our recommendation natin talagang gamitin paminsan-minsan, no? Or sabi nga natin, 'di ba, moderation is the key. Paano naman po yung stevia? No, sabi po ng FDA sa United States, yung high purified or yung high purity steviol glycosides, ito po yung pwedeng gamitin ng mga nanay. Ito po kasi ay natural sweetener, natural po ito. Ngayon, yung steviol glycosides po, ito po ay parang pinuro para mas maging concentrated. Ngayon, ito po yung na-approve ng FDA as safe. Pero po yung mga stevia leaf o kaya yung mga crude stevia extracts, hindi po siya na-approve as generally regarded as safe, no? Kasi madami pong impurities at madami pong mga studies na nagsasabi na pwedeng may iba pa sila ang hindi magandang clinical health outcomes. So again, sana i-focus natin yung steviol glycosides, no? Kasi actually, yung steviol glycosides na yun, since are natural sweeteners, kumpara doon sa mga non-nutritive synthetic sweeteners na discuss natin, itong mga ito ay may magandang preliminary evidence on benefits, no? So for example, yung mga high purity steviol glycosides na ngayon in healthy individuals ay nagkaroon ng reduction in postprandial blood glucose, no? So kung titingnan din kasi natin yung structure nitong compound na ito, pwede rin siyang mag-act as an antioxidant and pwede rin siyang mag-act as iba pang functions, no? So may mga pag-aaral ngayon in looking into its functional properties, pero ito ay mga preliminary evidence pa lang. So in my opinion, ito po yung mas pinakang safe na pwede nating i-recommend sa ating mga diabetic patients compared dito sa mga synthetic na mga non-nutritive sweeteners, no? Kasi most probably yung mga may saccharin, aspartame, ACE, sucralose, ito yung mga natin yung mga zero-calorie beverages or yung mga pastries. So panghuli nating recommendation, mag-ehersisyo, no? So based po from the recommendation of the American Academy of Nutrition and Dietetics, kailangan daw po ng 30 minutes or more per day, no? So ito po usually yung mga pwedeng walking, jogging, at tandaan natin kung ito lang po ay aprobado ng kanilang primary care physician or ng medical specialist, no? Kasi may mga instances na pwedeng hindi sila contraindicated yung exercise, but the evidence is strong na kailangan mag-exercise para malabanan yung GDM, no? But nakita naman natin too much then can be detrimental, no? According to the American Academy of OB/GYNs, no, nakita nila na pag po mas mataas sa 45 minutes yung exercise, hindi rin po maganda. So 30 minutes is a safe recommendation.
So muli, thank you very much for this opportunity. Ito po yung mga references ko and I hope madami po tayong natutunan in the updates, no? Kung kayo po ay may mga questions, pwede niyo po akong i-message sa aking Facebook page. Ito po ay @JakeAndal Clinical Dietitian sa Facebook. Narito rin po yung aking email and phone number just in case you have questions. Again, thank you very much. Thank you, Mr. Andal. So now, let us proceed with the open forum. We have Dr. Iris and Sir Jake with us to answer your questions. So I will stop screen sharing first. Ayan, magandang hapon po, Doc Iris and Kuya Jake. Meron pong Hello mga po. questions dun sa chat box at sa Q&A. Start lang po ako dun sa mga questions sa chat. So one question po is, what is the best nutrition advice we can give to GDM patients who are COVID positive? And if they were referred for dietary management, how can we assess them properly if they were isolated? What exercise can they do inside the isolation room? Parang para kay Jake ata yung tanong na Opo. yan. Pero Ah. as far as sa exercise, usually sinasabi ko lang yung armchair exercises, walking, ganon. Jake, take it away. Ayan. So buti na banggit yun, no, yung pagkakaroon ng nutrition service sa panahon ng pandemya, no. Kasi based po doon sa mga naging report sa amin ng mga ilang malalaking hospitals kasama po yung PGH, nawala po yung nutrition service doon po sa mga pasyenteng diagnosed with COVID na sadly, sana ay maibalik ulit, no? Kasi parang for them hindi required or hindi necessary yung nutrition na siguro naman magbabago pa in the future, no? Pero kung ang nagtanong po ay isang healthcare professional, pwede niyo pong sabihin sa administrator, sa yung admin na meron naman po ngayong telemedicine tsaka telenutrition. Kung hindi po talaga pwedeng mag-rounds yung clinical dietitian, pwede pong gamitin yung charts na meron po yung inyong medical team, meron po kayong data na makukuha doon, or kung hindi po pwedeng tumayo, pwede pong gamitin natin yung tinuro sa atin ng college, yung pag-estimate ng height and weight based on pagkuha ng calf circumference and etc. O kung hindi man po kayo pwede yung kumuha nun, sana po yung nurse, no? Kasi tayo naman po ay team, no? Pero with regards to yung pagdadala ng nutrition, again, kung ito ay may COVID at kung may presence po ng mga fever, baka po mas mataas pa yung protina na kailangan. Tapos sana mas maayos na lang yung meal timing. Isabay po natin doon sa lalabas ng AM and PM snacks sa dietary yung para yun sa mga GDM, no? Kasi yung ibang hospitals wala silang AM and PM snacks delivery. No, I highly suggest po, lalo na po kung GDM patient or diabetic patient or COVID-19 patients po, isama yung talagang AM PM snacks. Tapos based po sa competition, mas nakikita po natin na baka mag-benefit kung may snacks po sila mga 2 hours before matulog. Okay po. Next question po. Is it advisable po ba for a diabetic pregnant woman to take milk intended for diabetic patients? I don't think Jake will disagree. Siguro po opo kasi usually po kasi ang nangyayari, kung maayos na po yung pagkonsumo ng nanay, kung nga maayos na yung pagkonsumo sa enerhiya at protina, minsan akala nila required yung pag-inom ng mga gatas para daw po sa nanay. Ang nangyayari, ito po yung nagko-contribute ng mataas na asukal sa dugo kasi ito po ay concentrated, mataas po sa protina at saka sa energy. Although yung type of carbohydrates na nandun ay slow releasing na pwedeng akma sa diabetic, usually po hindi siya kailangan
kailangan ng nanay. So uminom lamang po nito kung base po sa assessment ng dietitian o ng doktor, mahina po yung pagkonsumo ng energy at protein. So kaya po importante talaga nakasama yung dietitian sa team at yung mga doctors naman po natin na nanonood, isama po natin sa assessments natin yung dietary intake. Kasi again, ito po ay parang suggested lamang dun po sa mga nanay na laging nagsusuka, tapos hindi po talaga makakain ng tama. Jake, kasi sa amin, ang nangyayari, for example, yung pregnant, no, magko-follow up sa clinic, minsan kasama yung mother-in-law. Kasi yung mother-in-law ang mag-i-insist na kailangan uminom siya ng milk for mothers. And then, tataas halimbawa yung blood sugar, sasabihin naman ng OB-GYN na itigil mo yung milk na yan. Tapos ngayon pupunta sila sa akin, tatanungin nila ako kung ano yung opinion ko. Kaya nga maganda yung meron talagang dietitian na kasama sa team. And then yung diabetic milk na tinatawag nila are actually diabetic formulas that are meant for meal replacement, usually outside of those who are pregnant. Diba? Yung mga nagpapapayat natin or tulad na sinabi mo yung mga may sakit na hindi makakain ng tama, nire-replace yung meal. Minsan kasi syempre naiintindihan natin dahil yung mga buntis, nagpapanik sila medyo pag nalaman nila na mataas yung sugar nila. Okay po. Next question po. What healthy lifestyle advice can we advise to GDM patients in this pandemic wherein it is very limited to go out and even do outdoor exercise? Okay, so for the interest of safety kasi, we have to use kung ano man yung meron sa bahay if they're afraid to go out. So minsan sinasabi ko, may hagdan ba kayo? You can go up and down the stairs. Nakaupo ka lang ba? Nanonood ng TV? Yung meron ako narinig na talk before from the fitness experts, they were saying na yung parang yung lalagyan ng tubig, o, di ba na may tubig pa, gamitin parang barbell, ganyan, or yung mga canned goods na nandyan sa tabi na binibigay na ayuda, gamitin din pang barbell, mga ganyan. So, pwede pong armchair exercises kasi just to make sure na meron tayong some form of movement. And I think kaya rin nga sinasabi ng OB-GYN na halimbawa pag minomonitor yung weight na masyadong mabilis yung pag-gain ng weight, nag-exercise ka ba, ganyan. Yung iba, nag-yoga, nagpipilates, siguro ang ano lang talaga doon yung may certification ng OB na pinapayagan sila, and usually naman pumapayag basta hindi nagpe-premature labor, at saka yung mga exercises doesn't require them na parang umiire, diba? Or yung ganon. So yung exercises lang na kaya ng buntis. Siguro to add naman with regards to nutrition dito sa pandemya, no? Actually sa Europe, dahil ina-acknowledge sila na pwedeng yung access sa pagkain, lalo na dun sa mga matataas sa fiber, ito yung mga prutas at gulay, pwedeng impaired kasi hindi na ganun ka-accessible yung markets ngayon. So they're actually suggesting to be part of the diets yung mga nasa in-can na mga prutas at gulay. Pero ang sabi ko naman doon sa mga diabetic, no, iwasan po natin naman yung mga process na mga nasa pineapple juice or yung mga nasa pineapple in can. Kasi akala nila same din ito doon sa pineapple na natural. Pero ito po ay process na at pinadaan na sa heat. So posible pong yung ilang fiber no, na convert na to carbohydrates. So ang masasuggest po natin, pwede po yung mga in can na mga gulay. Pero yung mga processed fruits po na nasa in can, pwede pong iwasan. Bagkus kumakatok po ako doon sa mga LGU. Na alam ko may nakikinig sa atin ngayon, no? Sana ang focus ng pag-aayuda natin hindi lamang po yung mga canned fruits, yung mga canned goods, ito po yung mga canned tuna. Hindi ko po sinasabi na ito po ay hindi importante, no? Pero sana kung tayo po ay maggagawa ng mga ayuda packs, no? Ang number one na iniisip, paano mapapadala yung prutas at gulay? Kasi bukod sa social distancing, bukod sa pagsusuot ng face mask, isa sa mga pinakamagandang measure to prevent disease kasama yung COVID-19 ay yung maayos na nutrisyon mula sa pagkain ng prutas at gulay. Kaya sana po talaga magkaroon tayo ng way tulad po sa ginagawa sa Pasig, no? Yung po mga fresh produce dinadala to their barangays at kasama po dun sa kanilang mga ayuda packs. Thank you po. Next question po. Galing naman po to sa isang commenter from Facebook po. I think kay Dr. Tan po siya message. Pero sabi niya, Doctora, I failed OGTT with 210 milligram per deciliter result, but normal weight and amniotic fluid ni baby.
I was referred to diabetologist pero no medication needed daw po. Morning glucose ko is ranging 100 to 110 milligrams per deciliter. Pero wala pong question na kasama. Mahirap kasi minsan mag-comment pagka hindi kompleto yung information. And then I don't want to second guess syempre kung ano yung sinabi ng doktor na mismong nakakita sa kanya. Ang masasabi ko lang, dynamic kasi ang monitoring sa isang may buntis. So for example, pag una kong nakita yung buntis, tapos ito yung results niya, 210 halimbawa dun sa OGTT, tapos sabihin namin, sige mag-monitor ka. Minsan kasi 'di ba nung nagpa-OGTT, hindi pa naman niya kasi alam na may ganun siyang problema. So yung diet niya at that time pwedeng iba. And then now na ina-advise na siya ng tamang diet, yung exercise, minsan bumababa kasi yung blood sugar. However, during the course ng pregnancy, habang lumalaki kasi yung bata, nagkakaroon ng insulin resistance. So medyo pwedeng later on magi-insulin siya. So kaya dynamic 'yun. So I would advise strictly na mag-follow up po pag sinabing follow up after 2 weeks, ganyan, para po na babantayan. Thank you po. Next po, any insights about low carbohydrate diet with fasting? Jake? Sige po, kung titingnan po natin yung ebidensya no din sa mga healthcare professionals na nakikinig no. Yun nga po yung binanggit ko kanina kasi kung makikita natin yung mga rekomendasyon for gestational diabetes in nutrition, medyo mahihina po kasi yung quality of evidences. Kaya nagsistick tayo dun sa kung ano yung general at inahambing natin dun sa current diabetes, yung recommendation sa diabetes. Pero may mga pag-aaral na nagtitingin kung pareho ba yung outcomes kung ang isang buntis na may GDM ay naka-low carbohydrate diet. Ito yung 30 to 40% of energy ay coming from carbohydrates lamang. Ang normal po is 50 to 60 po, di ba? So ito talagang mababa. So ang nangyayari po, nakita nila na hindi din po, wala po siyang pinagkaiba doon sa normal na recommendation sa diet. So ang titingnan natin ngayon, imbes na ang focus natin is to tell the mother to, bawal yan or restrict, at turuan na lang natin sila on how to properly choose. No? With regards dun sa tanong, low carbohydrate diet with fasting. Ang fasting po ay napakadelikado lalo na po sa mga buntis. No? Alam ko mag-agree po si Dr. Tan. Yung pong ketones na naproproduce when we have fasting, ito po ay madaling papasok doon sa placenta ng bata at sabi po ng mga pag-aaral, hindi po maganda yung epekto niya sa neural development ng child. Actually, nagkaroon po ako ng patient no, na nag-inquire through my online services. Po siya, low carbohydrate and fasting. Actually, keto diet na po siya ng isang fitness coach. No? So talagang nakakatakot. No? Kasi yung ketogenic diet in general, hindi natin alam yung magiging epekto niya sa 5 to 10 years mo siyang ginagamit. Lalo na dito sa specific na population ng GDM. No? So, siguro, yung mga nanay kasi, nagkaroon sila kasi ng takot sa term na carbohydrates, sa term na asukal. Dahil siguro nagkaroon sila ng consultations ay nababasa lang sa Facebook na ito ay masama. Pero sa sa GDM, hindi naman kalaban ang carbohydrates. Bagkus, babaguhin lang natin yung oras ng pagkain, dami ng pagkain at uri ng pagkain. So hindi natin i-recommend, bawal yung low carbohydrate lalo na kung may fasting. At saka ang siguro dapat kasi mangyari kapag na-diagnose na may GDM is pag-usapan nga talaga kung ano yung mga gagawin. And then kung may GDM, huwag matakot magtanong sa doktor. Mas maganda kasi nasa doktor nyo mismo marinig yung mga dapat gawin. Yung extremes kasi nangyayari nga pag may sobrang takot, tas parang hindi nila ma-reach yung doktor nila. So siguro po kaya nakakatulong kung may online services nga tulad ng sinasabi ni Jake. And then, ako kasi, parang nagbuntis na ako, may mga anak ako. So, alam ko yung feeling na hindi makakain, tas buntis ka. Parang, ang hirap-hirap noon. So, it's not something talaga that we would recommend. Ngayon, in my clinical experience, nagiging factor din po for premature labor, yung ketones. Kaya usually pag may ketones sa urine, medyo, pag nakita namin yun as doctors, nagpapanik kami, dapat wala. Kasi nga, alam namin na pwedeng mag-premature labor because of that. Okay po, thank you po. Next question po. May instances po ba na pati ang baby nagiging diabetic pagkapanganak kapag may GDM ang mother?
Usually naman po hindi naman siya right away magiging diabetic, pero meron po siyang risk kasi nga nung pinagbuntis siya ay may GDM po yung nanay. So may mga studies po tinitingnan nila yung at 1 year, mas maraming fat sa body mass, mas maraming fat yung mga babies na from a GDM mother, minsan mas overweight sila. So usually yung mga pinag-uusapan nga po, di ba sa atin, kasi pag baby cute na cute, gusto natin mataba, ganyan. So ina-advise na namin kaagad kapag nanganak po yung nanay na may GDM, please follow up po kayo sa pediatrician para ma-maintain yung tamang weight ng baby kasi we know na at risk po siya. Ngayon, may mga studies din po kasi dahil di ba yung babies from a GDM mother pwedeng underweight o kaya overweight pag pinanganak. And again, those carry the same risk. So before po kasi parang sinasabi nila, obvious naman siguro may problem pag sobrang timbang, malaki yung bata. Pero ngayon, there are also studies to say na pag maliit kasi yung baby, maliit din yung pancreas nila. So therefore, yung reserve nila, kapag kailangan na nila ng magdagdag ng insulin later on in life, yun yung reason kung bakit sa nagkakaroon ng diabetes kasi they were born with smaller na pancreas or lapay. So kaya talagang maganda yung may coordination para yung weight ng baby, yung tinatawag naming AGA or appropriate for gestational age, yung tamang timbang ng bata. Thank you po. Next question po. Regular recommendation pa din po sa fruits na 3 servings per day based sa PDRI kahit may GDM? Si Paul si Jake. Ito kasi pinagdedebatihan din to kung ang diabetic patients po ba dapat siniservan ng fruits. May mga ibang ospital po na tinatanggal po yung fruits doon po sa kanilang meal trays kung diabetic. Sadly po kasi yung fruits na pong ito, although carbohydrate, sources naman din po sila ng fiber, iba pang phytonutrients, antioxidants na kailangan ng kahit sino sa atin, pwera kung ikaw ay buntis, may GDM o wala. Ngayon, ang sinasabi ko po sa mga pasyente ko, piliin yung tamang uri ng prutas. Ang pinaka-basic po na recommendation na gagawin natin kapag po mas ningunguya, mas matigas, at medyo may kapait-paitan, ito po ay mataas sa fiber. Pwedeng kainin basta susundin po natin yung portion sizes na posibleng maituro sa inyo ng dietitian. Kung ito po ay matubig, mas madaling lunukin at matamis, ito po yung mga pwede nating iwasan, no? At bagkus ang pwede po nating gawin para po maisama pa rin yung fruits sa natin sa diet. Kung napansin natin yung fruits along with meals ay nagko-cause ng masyadong mataas na spike sa sugar pagkatapos kumain, yung ibang studies ang ginagawa, they suggest fruits with snacks, no? Kasi 'di ba sa diabetes recommendations natin, we have to eat every 2 to 3 hours, no? Ganon din sa GDM to maintain glucose. So pwede nating gawin na as snack siya kung nagko-cause ito ng masyadong spike along with meals. Sa akin kasi, usually I tell the patients not to have fruit at breakfast. But it doesn't mean na hindi na sila pwede mag-fruit. So tulad ng sinabi ni Jake, pwede mo kasing ilipat yung oras kung saan mo ibibigay yung fruit para kapag nag-check tayo ng blood sugar, which we do naman, na mo-monitor, hindi siya tumataas. So pwede mo siyang ilipat-lipat. Tapos minsan kasi, ang problema, Jake, yung ano ba yung isang serving. Diba? Parang yung mga patients kasi kailangan mo i-explain sa kanila what is meant by one serving para tama yung portions. Kasi minsan, nasusobra sa portion. Yun yung reason kung bakit siya tumataas. And then, pag nakita nila na tumaas, ang gagawin naman is hindi na lang talaga sila kakain ng fruit dahil natakot. When what we need actually is yung tamang portion. So actually, Doktor, ang sinasabi ko po, para po safe, kung tedious for them na hiwain tapos i-measure sa tasa, pwede pong isang dakot, isang ganto po, no? Or isang handful, no? Or pwede pong half cup, no? Kung pwede niyo pong slice, no? Yun po yung pinakang safe. Although nagbabago po talaga yung serving sizes ng mga fruits, ang pinakamadali pong i-estimate or visual estimate ay half tasa o kaya po isang dakot. No, for example, yung saging kasi 'di ba, nakalagay kasi nakakalito rin naman po talaga yung ating food exchange list. Yun po yung nakikita ko ding dahilan, no. Kaya ang ginagawa ko po doon pag po may patient tayong diabetic, tinatanong ko po sila, ano pong itsura ng mga usual na fruits na meron kayo? Tapos tsaka po natin determine yung tamang size. Pwede po nga pong isang dakot or kalahating tasa. So for example, usually ang nakasulat doon, 1 piece banana ay 40 calories lamang, 10 grams of carbohydrates. Pag tinignan niyo po yung measurement, ito po ay ganun. Kaganto ko lang po.
no? So ang sinasabi ko po, pag po isang malaking banana, ito po ay 2 serving na. No, ang pinakang safe pong kainin ay saba kasi mapait, konting mapait, tas mas ningunguya. So again, pwede pong kalahating tasa, tapos po 1 handful. Safe po 'yon. Tapos parang kasama na rin doon kung paano ka mag-grocery eh. Kasi parang sinasabi namin sa patient, baliktad sa tinuturo ng mga nanay natin na pumili kayo malalaki. Kapag may diabetes ka, ang pipiliin mo yung maliliit. So parang Yes, lugi ka ba? Pero yun yung tama kasi para hindi ka na mahirapan doon sa serving sizes. Okay po. Next question po. Paano po yung mga pregnant women na umiinom ng soda or for example, Coke Zero, artificial sweetener ang gamit but mataas naman ang sodium content? Sige, laging una si Jake. Sige po. Doon po sa pag-inom po ng Coke Zero, case-to-case basis po yan. No? Kasi kung titingnan po natin yung pag-aaral, akala kasi natin noon sobrang safe yung pag-inom ng mga soda na Coke Zero na ang laman ay artificial sweeteners. Usually po yung letter C, zero, ito po ay ACE, yung po yung sweetener niya at saka po aspartame. Ngayon, safe naman po siya, no, wala, with regards to yung sa public health concern, yung pag-dosage, no. But nakikita natin, hindi nga siya na-absorb, na-ferment naman siya dun sa ating gut, no. Ang nagiging epekto, hindi gumaganda yung population ng good bacteria versus bad bacteria. So kaya yung mga ibang nanay, kahit umiinom ng Coke Zero, pansin nila nakakataas pa din talaga ng blood sugar. So ako po mismo, hindi ko po na-recommend talaga yung pag-inom ng Coke Zero araw-araw. Pero kung may gathering, no, hindi naman po masamang uminom ng Coke Zero kahit isang baso. No? So ang pwede po natin gawin, imbes po na i-focus natin kung ano yung mga dapat iwasang pagkain, ano naman po yung mga pwede. Andyan naman po yung tubig, andyan naman po yung juice na pwedeng gumamit ng stevia, at saka iba pong mas diabetic friendly po na mga juices na hindi po gumamit ng artificial sweeteners, no? Kasi tama po 'yon. Ito rin po mga beverages na ito may mataas din po sa sodium. Usually po yung mga nanay, yung iba namamana, so they are asked by their OB to reduce their sodium intake. Sa akin kasi, usually when we discuss that, ang tinatanong natin is choose the lesser evil. So halimbawa ko ang meron ay regular soda versus diet soda at wala na talaga, edi sige papayagan na kitang mag-diet soda. The other thing we discuss is sometimes kasi there are sugar cravings. And parang there were some studies to say na if you take diet soda, it tastes sweet but you don't get the sugar rush kasi it's not the same as real sugar. So some people then will tend to crave more sugar with that. And then, meron din akong mga na-observe na behaviors kung saan parang, sige, kakainin ko na nga tong cake na to kasi total diet soda naman yung kasama niya. So, hindi siya double whammy. Parang ganon. Pero minsan na-overestimate. So, minsan siguro kaya nga sinasabi ko, pupunta tayo sa dietitian kasi para yung parang associations natin with the food. Kasi like mayroon akong patient magsasabi, Dok, hindi kasi siya parang celebratory pag walang soda. Parang ganyan. Yung kasama ng spaghetti. Parang ganon. So there are these relationships na parang kailangan mo ngayong pag-aralan dahil nga habang dun sa buntis siya, yan din yung time na talagang nagsisikap yung mga women natin na maging compliant or mag-adhere talaga dun sa diet kasi alam nila para sa babies nila yun eh. So dagdag ko lang, no, buti nabanggit ni Doktora yung pagkakaroon talaga ng consultations with dietitians. Pansin ko po kasi doon sa aking mga colleagues, yung consults po with dietitian for diabetic patients sa una lamang. Pag po nag-follow up sa doktor lang, wala pong follow up sa dietitian. Ngayon kung titingnan po natin yung pag-aaral tsaka clinical practice guidelines, nakalagay po doon na dapat ang pagpa-follow up po hindi lang dapat sa doktor. Dapat po may schedule din tayo sa dietitian na I hope magawa ng paraan ng ating mga healthcare institutions. Now, with regards sa sinabi ni Doktora, ang lagi ko pong sinasabi sa patients ko, as much as eating is physiological, it is also psychological. So, ang pagkain ay napaka-psychological na isang gawain. No? Dapat po pag tayo ay kumain, talagang it's a positive experience. No? Kasi pag po ito ay nagiging negative, hindi po maganda yung health outcomes. Nagkakaroon po ng disordered eating at saka po iba pang mga eating disorders na kung titingnan natin sa pag-aaral, at risk ang mga diabetic patients because of fear of information. Kaya importante po doon yung
yung practice ng dietitian on proper messaging, no? Kasi may mga dietitians sa conservative din. Naku, bawal. Huwag ka nang bawal uminom ng Coke Zero or bawal tapos bawal. Ang nangyayari, the patient feels too limited tapos nagkakaroon ng burnout. Doon sa pag-try ng patient magkaroon ng proper food choices, nagre-resort na lang siya doon sa hindi maganda. So again, mag-follow up din sa dietitian kung maaari. Tapos maging conscious yung dietitians doon sa proper messaging ng pagsasabi ko ano yung mga dapat kainin, ano yung mga dapat iwasan. Okay po, thank you po. So ang dami pa po actually na mga tanong pero medyo kulang na po tayo sa oras. So siguro one last question po and then yung other questions po we will just email it to Dr. Isiptad and Mr. Andal po for tapos i-forward na lang namin yung answers after na nung webinar. So for the last question po, for GDM patients who do not have access on glucometer for monitoring, specifically in this situation where it is not advisable to go out, what are some signs that a pregnant woman is already having hyperglycemia? Or how would the patient know that their blood sugar is getting high already? Mahirap po talaga kapag walang glucometer. So, we must find a way to find the glucometer. I'm sorry to say na yun lang talaga. Kasi yung mga symptoms usually, they come kapag sobrang taas na yung blood sugar. And if you notice, iba kasi yung targets natin for mga buntis compared sa non-pregnant. Mas mababa yung gusto nating marating na mga blood sugar. So like for example, di ba sinasabi after 1 hour from eating, gusto natin 140. And usually we'll get symptoms na halimbawa ihi ng ihi, laging nauuhaw, ganyan. Mga 200 na yung blood sugar nun. And at 200, that's way above the target na gusto natin. Ang gusto natin less than 140. So we really need to find a way na makakuha ng glucometer yung mga pasyente. So in fact, nung nasa PGH kami, when I was in training, sometimes talagang naghahanap kami ng glucometer, pinapahiram namin sa buntis. Tapos susoli na lang niya pag nanganak siya. Kasi it's really a vital part of the management po for women na may gestational diabetes. Thank you po, Doc Iris and Kuya Jake. Sa project, Tommy, may I say something about the project and the glucometer? Because it's very essential to, no? As Dr. Iris said. In the project, what we did was to have a set of like glucometers and then on loan. So, di naman parang libre na yon when you have strips. Pero they were so scared na hindi nila ibabalik yung glucometers. But we found out during the 3-year project, nagbabalik pala yung mga nanay. Nahihiya sila. So meron silang co-guarantor na magbabalik sila ng glucometers. Pero essential talaga yung self-monitoring. Yun. Thank you, Ma'am Mitos. So let's proceed po dun sa next part ng webinar. So before we end, we from the Accessing GDM Care Project of the Institute for Reproductive Health Philippines, we would like to share or publicly launch our GDM awareness video. So I hope you can watch. Gusto ko siyang maging mas malusog. Mabuti na lang, naalagaan ko ang sarili ko.
nung nagkaroon ako ng diabetes habang nagbubuntis. Alam niyo bang delikado ang magkaroon ng diabetes habang nagbubuntis? Gestational diabetes mellitus is a condition na mataas yung blood sugar ng isang buntis. Hindi siya diabetic prior to pregnancy. So yung taas ng sugar nangyari habang buntis siya. Pag buntis ang isang pasyente, yung kanyang placenta or inunan ay nagpo-produce ng maraming hormones na pwedeng nagpapataas ng blood sugar niya. Normally, ang gagawin ng isang tao is maglalabas siya ng mas maraming insulin para pababain yung blood sugar niya. Ang GDM, kaya dapat siyang gamutin kasi yung iba madalas makunan. Yung iba naman pag nagbuntis, pwedeng mag-preterm. Yung iba naman, ang laki ng baby. Isang factor yung pagka malaki ang baby mo, pwede kang masisaryan. Tapos, yung iba naman pagkapanganak nila, kung hindi na monitor yun, aalagaan mo na hanggang for life na may GDM ka or may diabetes ka. Meron po kaming checklist na yun po yung tool din para malaman kung high risk o low risk yung patient. 25 years old and above po. Kung siya po ay dati ng gestational diabetic, nung buntis siya, tumataas ang sugar. Meron siyang family history ng diabetes din. Kung gumamit siya ng mga gamot na nakakapagpataas ng blood sugar, meron siyang big baby, meron siyang PCOS or yung polycystic ovarian syndrome. Isa lang po doon ang meron ka, considered high risk na po siya. Salamat at nagkaroon ng Accessing GDM Care Project. Ang Accessing GDM Care Project ay isinagawa ng Institute for Reproductive Health na sinusuportahan ng World Diabetes Foundation. The GDM Gestational Diabetes Care Project is a demonstration project. We wanted to show how gestational diabetes can be addressed sa public health system. Sa amin, very essential na it's part of reproductive health and family health in general. So working in cooperation with the LGU, the hospitals, Pasig City General Hospital and Novaliches District Hospital, Gulod Health Center. In Pasig, it's Karangalan, Napico, and Manggahan, which is the Super Health Center. When we conceptualized it, it was driven by the passion and the expertise of consultants. The two major consultants were Dr. Iris Isiptan and Dr. Nemi Nicodemus. The other two doctors who helped out were Doctors Joko and Linga. And we did it together with the other health workers as well. So tulong-tulong talaga ito. Pasig City was involved with the project because we were approached by the Institute of Reproductive Health. They sought the audience and of course the cooperation of the city health officer. Yung supplies, it's funded by the city through our Gender and Development Office. Ang problem kasi, the protocols for its implementation sa local, which comes from the Department of Health, does not exist. So pag wala yung protocols, ang commodities then also will not exist. Yung access nila for that service would be based on their ability to pay, unfortunately. Pero Institute of Reproductive Health was very instrumental in providing the prior supplies para mag-run yung program. When I first heard that IRH will be implementing the project, GDM Care in Pasig City, I was so surprised and sabi ko, hallelujah. Thank God, somebody actually is with us, nakasama namin na magtutuloy o mag-implement ng programa. We all know a lot about GDM, how to take care of that, pero nothing has been done. And ang sinasabi ko nga parati, this is one disease that affects two lives, yung mother and the unborn child. If we do not do something about it now, it will impact yung mga future generations. Sa pamamagitan ng clinical pathway ng Accessing GDM Care Project, sama-samang nagtutulungan ang mga doktor, midwives, barangay health workers, laboratory personnel, nutritionist dietitians, mga espesyalista tulad ng OBGYNs at endocrinologist
upang matulungan ang mga pasyenteng may GDM. Ang ginagawa ko po bilang site monitor ay nagpo-follow up po ng mga patient. Sinisigurado ko po na mapagdadaanan ng pasyente ang tamang proseso. Sila ay nakakasunod sa clinical pathway upang ma-manage nila yung kanilang blood sugar. Bilang midwife, i-assist ko po muna yung pasyente. Pagkatapos ng rest assessment, re-refer ko po sa hospital para magpakupos ng asukal sa dugo. Sinasabi ko po sa kanila ang kalagahan po ng UGTT po. As a nurse po, kasama po ng mga midwife, kami po yung frontline sa pag-check up. Lagi po namin sinasabi sa pasyente na bumalik po sila agad dito sa amin sa lying-in kung may result na po. Para po automatic, ma-manage na po yun kaagad. Ang doktor po ang magbabasa kung positive o negative po ang pasyente. Pag nalaman po na siya ay positive sa GDM, i-refer na po siya sa nutritionist para makapag-diet counseling. Sa pasyente na may GDM, bilang diet counselor, ina-explain ko sa pasyente kung gaano karami dapat ang kainin. Importante may oras din. Kasama na yung pag-explain kasi may mga info kit kaming ibinibigay sa mga pasyente. And then, yung paggamit din ng glucometer, may notebook din sila. Sinasabay ko rin yung scientist. Ito po yung booklet. Buntis na walang diabetes po. Nakalagay po dito yung kung ano po yung mga exercise ko at kung ano po yung mga kinakain ko araw-araw po. Simula umaga po hanggang gabi. Yung sugar ko po, hindi na po siya tumataas. Mahalaga yung diet sa isang GDM mother kasi kung hindi sila susunod sa diet, magtutuloy-tuloy ang kanilang pagtaas ng blood sugar hanggang sa madidevelop na yung diabetes nila. And kasama na din ang baby. Madadamay ang baby. Sinusunod ko yung payo ng nutritionist kasi habang nagbubuntis maraming komplikasyon na pwede mangyari. Para sa akin din naman yun kaya sinusunod ko. Yung pinakuha po ko ng OGTT, dun ko po nalaman na mataas po yung sugar ko. Binigyan po ako ng glucometer para ma-monitor ko po yung dugo ko. 4 times a day po, kumukuha po ako noon. Mahalaga po ang self-monitoring. In fact, ito po ang pinaka-best na monitoring ng ating level ng asukal kasi dito natin malalaman kung totoong nakokontrol ang asukal ng pasyente. Kung siya mismo ang nagmo-monitor ng kanyang asukal, malalaman niya kung nagba-violate siya sa kanyang mga kinakain, angkop ang kanyang ehersisyo at tama ang kontrol ng kanyang asukal para magampanan naman ng doktor ang akmang gamutan sa ating pasyente. About the GDM project, maganda yung initiative. Malaki yung matutulong nun, yung lifestyle modification sa pagbaba ng sugar ng pasyente. Importante rin malaman pag naturuan na sila ng dietitian kung naaayos ba yung sugar. So dun papasok yung sariling pag-monitor ng blood sugar nila. Karamihan kasi sa kanila would not require further treatment. Napakaliit na porsyento yung nabibigyan talaga ng insulin. Sabi po nung doktora ko, kailangan ko raw po mag-take ng insulin. Ayaw rin po nung mister ko. Sabi niya baka daw pwede makuha po sa diet. Kaya lang tumataas po talaga siya. Nag-decide po yung sa endo po na mag-insulin na po talaga. Pinipili po ng ibang OB na manghanak ako ng normal. Kaya lang po hindi ko po talaga kinaya kasi kinakapos po ko ng hininga. Nag-decide si doktora na i-CS na po ako. Kung mabubuntis po ako ulit, magtitake po ako ulit para po maligtas ko ulit yung bibi ko. Kahit na maayos na yung kinakain niya at nag-exercise na siya, ginagawa na niya yung tama, doon papasok yung need na baka kailangan nating maggamot. And that's usually through insulin. Pero napakaliit nga ng porsyento na kailangan mag-insulin. For this GDM project, if you're looking at like 100 patients, less than 5 people were started on insulin. Ang
first baby ko po is 2012. Pinanganak ko din po siya sa Novaliches District Hospital. Yung second pregnancy ko po 2017. Nakunan po ako at 6 weeks. Tapos third pregnancy ko po is 2018, last August 2018. Nakunan po ako September 30, 2018. Na-diagnose na po ako noon na GDM. Ngayon pong pang-apat kong pagbubuntis, diagnose pa din po ako for GDM. Actually, hindi ko talaga alam yung GDM na sinasabi. So, siya na lang din na nag-explain sa akin. Yun nga, yung nalaman ko na hindi na buo ulit yung pangatlong pagbubuntis niya. So, yun, medyo nag-worry na kami. Sabi ko, baka nga ako minsan cause din sa blood sugar niya. Kaya minsan nga, sabi nga, bakit kailangan mong magpalipat-lipat ng ospital na ganyan-ganyan? Sabi ko, pwede naman ako dun lang sa ako yung nag-ano sa kanya kasi nga, yung inisip namin is budget. Bakit importante na sa ospital siya manganak, no? Yung isang gestational diabetic. Importante siya kasi ina-anticipate natin lagi baka magkaroon ng mga komplikasyon. Tataas yung blood pressure niya, pwedeng sobrang laki ng bata so hindi niya ma-deliver normally at mangangailangan ng operasyon like cesarean section. Pagkapanganak, kailangan din mabantayan maigi yung bata. At least kung sa ospital, magagawan ka agad ng proper management kung magkaroon nga ng mga ganong complications yung pasyente. Malaman ko po na positive ulit po ako sa postpartum. Pinag-maintenance po ako. Natakot din ako kasi tatay ko yun ang kinamatay. Expectations natin pagkapanganak ng pasyente, so usually yan mga 6 to 8 weeks after, we usually advise the patients to come back. Paulit natin yung OGTT to make sure nag-normalize siya after pregnancy. Ang ine-expect nating mangyari is because the changes happen during pregnancy, since wala na yung hormonal changes na yun, babalik na ulit sa normal pagkapanganak. Pero may mga pasyente na maaaring hindi bumalik sa normal, which means meron talaga silang problema sa blood sugar. So malaki rin yung possibility na magda-diabetes sila in the future. Malaki yung magagawa ng suporta ng family in terms of diet, no? So as simple as diet prescription. If everybody kumakain ng wasto sa bahay, hindi malaki yung adjustment for the patient. Sa akin, bukod sa suporta talaga na pagbibigay sa lalas pagkain niya, siguro yung naging tulong ko rin yung magpapalakas ng loob. Actually, mas malakas nga yung loob niya sa akin. Pero siyempre, dinadagdagan ko na lang din. At least kahit pa paano, pag-uwi ko, masaya pa rin siya. So since meron siyang GDM, para sa akin, sana ma-prevent pa din na huwag magtuloy-tuloy para sa kalusugan din niya at lalo din sa baby. Nagpapasalamat ako sa iyo kasi kahit pagod na pagod ka sa trabaho, ikaw pa din naglalaba. Ikaw pa din nagluluto ng pagkain natin. Kapag gusto ko ng isda, talagang dadaan ka sa palengke kahit gabi na. Salamat sa Panginoon dahil kahit na kapos tayo, nandyan yung biyaya niya para sa atin. Kaya kahit anong pagsubok man, tiwala naman ako na makakaya natin. Bago ang proyektong Accessing GDM Care, nakita na 14% ng mga buntis na babae sa Pilipinas ay nagkakaranas ng GDM. May pag-asang maiwasang magkaroon ng diabetes ang nagbubuntis na nanay at ang kanyang baby. Kapuri-puri ang pagtatyaga ng mga doktor, mga midwives at mga barangay health workers. Gayon din ang mga inang may GDM para sa kalusugan nila at ng kanilang mga anak. Before itong project, kami referral lang. Malaking bagay po sa amin. Minsan nahirapan kaming mag-refer kasi hindi namin alam kung pumupunta ba yung patient, kung anong nangyari sa kanya doon. Maganda rin po yung pakiramdam na kami din naman nakakatulong sa district. Meron ding accomplishment na yung mag-work together para sa isang goal, yun isang maganda na
na nadulot ng project. Para sa akin po, maganda po i-adapt po natin ang programang GDM. Nadadagdagan po ang aming nalalaman sa aming obligasyon bilang PHA. Madami po akong natulungan na mamayan na hindi nila alam ang programa natin. Tulad ko po, mga buntis po yun, na namomonitor po yung kalusugan po namin, tsaka pinapayuhan po nila kung ano pong dapat gawin. Natutunan ko po sa proyekto ng GDM, kahalagahan po sa mga buntis na dapat po sila magpatingin para maiwasan po kaagad ang diabetes. Sa mga daddy, sa mga tatay na may plano magpamilya na, mas maganda yan, suportahan nyo rin yung asawa ninyo, huwag nyo pabayaan. At the same time, talagang yung obligasyon nyo bilang isang padre at pamilya, panindigan nyo din. Yun nga, isa rin, hingi rin kayo ng gabay sa Panginoon. Para sa akin, this is worth investing in. This is one project that is worth investing in. Yung ngayon, makikita mo maliit yan, pero in the future, yung trends, yung lives that will be saved, and yung decreasing the lives that will be lost, it's very doable. Kumbaga, even siguro sa rural settings, it can be done. One of the things that we learned was it was a sampling of the service delivery network in action. A work of cooperation between all these agencies and facilities. Nakita din namin how the private sector was also tapped. In one site, the supplies for GDM are now part of their regular budget. In the other site naman, ang nangyari, they made it a policy na instead of just one barangay health center, all the other health centers are now doing risk assessment. Kasi dati ang required testing lang sa buntis is fasting blood sugar. Ngayon, nakita nila yung need for OGTT, which is the screening test. Makikita natin yung interest ngayon ng professional societies. The Philippine Obstetrical and Gynecological Society and UNITE, which is the Association of Endocrinologists. They now agree on the protocol and it's going to be launched soon. The other thing is that PhilHealth is now answering for OGTT. It's covered by the pregnancy package. Actually, the last phase of the project is for high-level policy advocacy at high-level healthcare management. And hopefully, they can integrate GDM in the healthcare package. I want to quote the recommendation given to us by one of the country's top endocrinologists. Establish the clinical pathway the way you have already done, and that pathway should be adopted by all the health centers. That's actually our shared vision with health workers and all other health stakeholders. We'd like to be able to contribute to saving the lives of mothers and children because now we see that it can be done. Nakita na natin. Buntis na walang diabetes, kanais-nais. Buntis na walang diabetes, Kanais-nais. Buntis na walang diabetes, Kanais-nais. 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 Buntis na walang diabetes, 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 kanais-nais. Ayan. So, buntis na walang diabetes, talagang kanais-nais. So, for the awarding naman po of the certificates, we will proceed here na po. So, for the speakers, I'll just read the certificate. Institute for Reproductive Health Philippines,
gratefully presents the Certificate of Appreciation to Dr. Iris Ciel Isiptan for her invaluable contribution as resource speaker for the webinar on gestational diabetes mellitus with the theme Buntis na Walang Diabetes, Kanais-nais, given this 29th of August 2020 via Zoom and signed by our Executive Director, Ma'am Mitos Rivera, and Institute for Reproductive Health Philippines gratefully presents this Certificate of Appreciation to Mr. Jake Brandon Andal, RND, for his invaluable contribution as resource speaker for the webinar on gestational diabetes mellitus with the theme Buntis na Walang Diabetes, Kanais-nais, given this 29th of August 2020 via Zoom and signed by our Executive Director, Ma'am Mitos Rivera. And before we proceed to the closing remarks, I will just mention that for those who have registered for this webinar, we will be emailing the link of the post-test and evaluation form right after this webinar. And please submit them, or the accomplished form, by 11:59 p.m. tonight to receive an e-certificate. So now let's go to the closing remarks. I'll be calling our Executive Director, Ma'am Mitos, for this. Thank you so much, everybody. We have, I think, about 68 participants, so that's a very good number. At first, we thought there was going to be very little interest in GDM because of the low awareness as of now. But hopefully, we can get to our shared vision, which I think is shared by this Zoom community that we now have. In grateful appreciation of everything that our resource speakers have said, and I think we'll be doing more. Thank you so much. We owe so much to the people who have been leading this project. So nakita natin yung pangangailangan ng risk assessment as the first step. We have seen how important OGTT is, self-monitoring, and the co-management, no, by the different levels of health workers, especially yung ating mga specialista, kailangan. Napakamahal din kasi ng ating mga healthcare packages. So hopefully with UHC, yes, Dr. Iris, we will see to it that something can be done about this. We have some of the first planners of UHC with us, so we're grateful for that. And I think we see a bright future. We can take care of GDM, even primary healthcare, siguro magagawaan natin ng paraan, at least yung risk assessment, and then eventual follow-through, including the dietitian na napakahalaga sa GDM care. So salamat sa lahat. No? Sana magkita-kita pa tayo. Thank you so much. Thank you, Ma'am Mitos. And thank you everyone for attending our webinar. So I hope that you were able to learn a lot on gestational diabetes, and please follow us in our social media accounts at IRHPH and at Accessing GDM Care. You can also follow our resource speakers in their respective social media accounts. For Dr. Isiptan, it's at Endocrine Witch, and for Mr. Andal, it's at Jake Andal Clinical Dietitian. So thank you so much for attending this webinar, and have a good afternoon.